Hello guys, good morning. So ayan, magbabalik na ako ng mga modules ng mga bata. So, week 1 and week 2 nila. So, ito na siya, guys. Hindi pa siya completed. Hindi pa siya complete lahat, guys. Pero sabi naman ng teachers is pwede na siyang isaulit. Eh. Afternoon guys, so ayan, kadadarating ko lang galing sa school ng aking mga anak kasi nagsauli ako ng kanilang mga first week and second week module na ginawa last week. So, nung nagsauli ako, nagbigay ulit sila ng bagong mga module para sa mga bata. So ayan, itong binigay nila is pang third week and fourth week na nila ito gagawin. So, every time na magsasauli kami at magbibigay sila ng module, every 2 weeks na yung bigayan nila para daw hindi kami masyadong lumalabas-labas na mga parents. Ito yung para kay Jillian Nicole, guys. So, may mga books sila. Ito yung mga a-answeran nila. Tapos, kukunin namin yung mga example sa books nila. So, ayan. Meron silang, so, ang second week na lesson nila, yung sa grade 3 ko, is English, AP, ESP, and AP. Ito yung kanilang module, guys, na a-answeran nila. Ito yung araling panlipunan. So, ang paliwanag ng teacher ng aking grade 3 na anak is itong AP. So, magbabasa-basa kami sa book ayon sa page na sasabihin ng teacher. And then after that, merong mga a-answeran na nakalagay dito. Yan. Araling panlipunan. So, dito naman is dito kami mag-a-answer. Dito kukunin yung mga kanilang sasagutan. And then sa book kami magbasa. Ayun. AP, ESP, English, and math. So, ayan. Apat ulit na subject yung kanilang a-answeran, guys. Dahil homeschool ang mangyayari ngayon, so, sa ating mga parents, hindi yon madali para sa ating mga parents. Kasi hindi natin nakasanayan, maybe yung iba talagang ayos naman sa kanila, pero para sa akin kasi ang hirap, lalo na dalawa yung anak ko na mag-i-school, so ako lang yung magtuturo, minsan tinuturuan naman ng aking kapatid, yung kinder na aking anak, so minsan, pag gusto kong turuan yung isa naman gusto din magpaturo, gusto nila sabay silang mag-aral. Pero mahirap yung ganun, guys, kasi magkaiba naman yung kanilang lesson na ipapaliwanag ko. So, ayan. Doon ako nahihirapan, banda, guys, sa pagtuturo. Pero okay naman yun. Tapos, meron pa akong baby na pagkalikot-likot, 1-year-old, and then nagpapa-breastfeed pa po ako. So, talagang mahirap para sa akin. And hopefully, sana, matatapos na itong COVID-19 at babalik na tayo sa talagang normal para sa ganun, mas mabilis para sa atin at mas mabilis para sa ating mga bata. Maybe hindi lang naman ako yung nape-pressure na magulang. Yung first week na pagtuturo ko sa aking mga anak is hindi siya madali, guys. Nape-pressure ako, nahihirapan. Minsan naiinis ako kasi hindi nila
maintindihan yung tinuturo ko. At minsan naiinis ako kasi even naman napagdaanan ko yung pag-aaral, eh hindi naman kasi lahat is na fresh pa sa ating utak yung mga pinag-aralan natin nung elementary, high school, ganon. So, mahirap pa rin guys. Buti na lang, yung mga teacher, pag may tatanungin ka sa mga teacher, nandyan sila, nagre-reply agad-agad kung ano yung mga dapat mong, yung kung ano yung sagot ng iyong mga tanong. So, yun, share lang guys. Mahirap maging teacher ng iyong sariling anak, lalo na alam mo yung ugali nila na kung ano yung gusto nila, yun dapat ang kanilang gawin. So hindi mo naman pwedeng pilitin yung bata na sige, mag-answer kayo ng ganito, sige, mag-aral kayo ng ganito. Hindi naman pwedeng pilitin yung bata kung ayaw nila, kasi lalong hindi sila matututo. And then lalong hindi pwedeng ikaw mismo na ina ang mag-a-answer sa kanilang module, kasi wala silang matututunan kasi ikaw na magulang yung gumawa. Ayan. Kailangan mong gabayan sa ating mga magulang. Magiging teacher tayo, pero kailangan lang nating gabayan yung ating mga anak. Tayo yung taga-paliwanag kung ano yung dapat gawin sa kanilang lesson na hindi natin pwedeng tayo yung sasagot. Sabi ng mga teacher, okay daw na hindi matatapos or may hindi sila natapos sa kanilang lesson basta sila talaga yung nagsagot at hindi tayo mga magulang ang sumagot. So, ayan guys. Ganun yung ginagawa ko sa ating mga anak. Pinapaliwanag ko sa kanila, tinuturo ko sa kanila. First, gumagawa kami ng scratch. And then, yung halimbawa ng aming lesson, doon ko sila pinapa-answer. After that, kung nakuha na nila yung talagang pinag-aaralan namin, tsaka ko na lang ibibigay yung talagang sasagutan nila, and then para mas mabilis, kasi hindi naman pwedeng papasagot muna agad-agad nang walang paliwanag ng mabuti. So ayan, doon kami talaga nahihirapan, doon kami nagtatagal sa pagpapaliwanag, kasi hindi naman agad-agad na makukuha ng mga bata yung ibig mong sabihin, yung pag-aralan natin, lalong-lalo na minsan ang iniisip nila mama ko yan. And then, ayun, parang baliwala lang. Mas mabuti talaga pag sa teacher sila nag-aaral, kasi nahihiya sila, nakikinig sila sa kanilang mga teachers. So, ayan guys. Madami na naman kaming gagawin guys. So, ayan. 4 subjects sa, 2 weeks na nila itong gawin guys. Hopefully, matatapos namin lahat, kasi yung first week and second week, I know, wala, meron kaming hindi natapos, pero sabi ng teacher, okay lang daw yun. Ayun. At least, may natutunan yung bata, hindi yung minamadali para lang matapos agad-agad. Hindi ganon, hindi daw ganon. Kahit hindi matapos lahat, basta naintindihan ng bata. Kasi magbibigay sila ng quiz, parang quiz ba yun? Parang test nila sa every month magbibigay sila ng quiz para malaman kung may natutunan sila sa first week, second week, third week, and fourth week na kanilang pinag-aralan. So doon daw makikita kung talagang naturuan yung mga bata or kaming mga magulang yung nag-aral. So ayun guys, saludo ako sa mga magulang na napakasipag na magturo sa kanilang anak. So ayan, kaya natin to mga magulang. Go, go, go. Because para naman sa aking kinder na anak, yung kinder talagang easy lang siya guys. Mabilis lang siya. Ang mahirap lang sa akin is yung may mga project sila, artworks, ganon. Doon kami medyo nahihirapan, kasi sa paggupit, paggunting, paggawa ng mga artworks is hindi masyado na kukuha, na gagawa ng maayos ng aking anak na kinder. So, kailangan ng gabay, kailangan tutukan. Tapos, pag tinututukan ko yung kinder na anak ko, nandyan na naman yung baby ko, guys, na gustong magpabuhat, gustong mag-breast milk.
Yung sa kinder naman, ito, shapes, numbers, alphabets, ganun lang guys. Kung ano yung pangalan nila, kung ilang taon sila, anong birthday. Pero sa third week daw ng kanilang pag-aaral guys, kailangan lang mag-handwriting yung kinder, mag-practice, magsulat yung kinder. So ayan, dito daw sila mag-aaral. Magsusulat. Nagbigay sila ng notebook para doon magsusulat yung mga anak. Ayan. Kindergarten is basic lang siya guys. Madali lang. Madali lang gawin. Pero kailangan natin ituro. Kailangan kong ituro sa aking kinder na anak kasi para sa atin talagang basic lang yun. Pero para sa mga nagsisimula pa lang, para sa mga kinder is mahirap sa kanila. Pero buti na lang yung aking anak is ano, hindi naman siya ganun kahirap. Hindi naman siya ganun kahirap turuan guys. Pati yung aking third, yung aking grade 3 na anak, hindi naman siya ganun kahirap turuan guys. Turuan ko lang minsan and then ipapaliwanag ko lang sa kanya. Gagawa lang kami ng mga halimbawa ganun. Makukuha na siya guys. So, thankful talaga ako kasi binigyan ako ng anak na mabilis turuan. So, ayan. Hindi ako masyado stress. Nai-stress lang ako guys pagka tinatamad siyang turuan ko, eh, it's time to learn na. Tinatamad lang sila. Cellphone yung kanilang nasa utak. Laro yung nasa kanilang utak. So ayan, hindi nila maisaulo yung tinuturo ko kaya doon ako naiinis minsan. So ngayon daw yung gagawin namin is every time daw na gagawa kami ng mahirap na lesson, bibigyan ko daw sila ng chocolate para daw mabuhayan yung kanilang ano, mabuhayan sila para may excitement sila sa pag-aaral. So, ayun na lang ang gagawin namin para naman hindi sila tamaring mag-aral. That's it for today, guys. Hope you like it. If you are new to my channel, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell button for more updates. See you on my next video. Bye-bye. Thank you, guys. Stay safe and God bless. 1, 2, 3, come on!